Sa bidyong ito ay lalakbayin natin magmula sa Pangasinan hanggang sa norte ng Ilocos. Papasyalan natin ang ilan sa mga sikat na lugar sa rehiyon. At sa puntong ito, tutumbukin natin ang lugar ng Kapurpurawan. Ang Kapurpurawan ay sikat sa rock formation. Matatagpuan sa Burgos, Ilocos Norte. Magmula dito ay natatanaw ang naglalakihang mga windmill. Ang matatayog na turbine na nakikita mong direktang nakapalibot sa lugar ng Kapurpurawan ay kabilang sa Burgos Wind Farm. Papasyalan din natin ang lugar ng Suba na matatagpuan sa Paway, Ilocos Norte. Ito ay isang natatanging lugar na kung saan ang malawak, gumugulong ng mga buhangin na sumasalubong sa West Philippine Sea na lumilikha ng parang ala-disyerto na kapaligiran na bihira lang yan na makikita dito sa Pilipinas. Maaari kang umarkila ng 4x4 na jeep para sa isang kapanapanabik na roller coaster na biyahe. Pwede mo din subukan ang sandboarding kung saan maaari kang mag-slide pababa sa isang board na nakatayo o nakaupo. At syempre, wag na wag nyo din kalimutan ang pagbalik tanaw sa mga kasaysayan sa pamamagitan ng pagbisita sa lugar ng Bigan. Ang Bigan ay ang kabisera ng Ilocos Sur, isang UNESCO World Heritage Site at isa sa ilang mga kolonyal na bayan ng Espanya sa Pilipinas, kung saan nananatiling buo ang mga orihinal na itsura. Ilan lang yan sa mga makasaysayang lugar na makikita sa lugar ng Ilocos. Kaya naman, samahan niyo ako muli sa panibagong adventure at panibagong pagtuklas ng ganda ng Pilipinas. Let's go! Gandang busina eh. Ang busina ng malakas. Namiss ko naman si Doc agad. Ang aga naman ng mga nagbabike na to. Namiss mo agad si Doc. Pag wala ka naman, ikaw na may miss ni Doc. 2:35 ang oras natin. 2:35 na ba? 4 hours 55 minutes ang biyahe natin kung tuloy-tuloy. 4 hours? 4 hours 65. Mag-limang oras din, sir. Oh, sige. Ayos yan. Tuloy-tuloy. Dito is 75 pesos lang. Uno. Premium? Ha? Out of stock na agad ang ano nyo, sir? Unleaded? Sir? Out of stock na unleaded nyo agad? Hindi sir, dito lang po. Ah, May palya lang. may palya lang. Grupo namin ni Lloyd. Grupo nyo ni Lloyd. Ay! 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 Oh, mahabol yung isa. Was-was din. Oh, hindi yun na. Kaya nga. Nauna na. Was-was nga. Unahin natin at kuhanan natin. Ayaw na ayaw pala niya na ma-overtakean. Naburing. Nai-insulto sa mga nag-overtake. Oh, hinabol. Naburing. Tapos biglang may checkpoint, ano, atras yan. Oilo, 7K. Ano ba yung bridge? Oh, yan na. Yan na yung bridge. May umakyat dyan kahapon sa gitna duman eh. Ayun lang. Disgrasya eh. Nagilyan. Brilliant road. Sila Lloyd nakataan na dyan. Nakadaan na. Ito puntang Nagilyan, no. So, Bawang na kami. Bayan ng Bawang. Napakaluwag, oh. Pag araw dito, traffic. We're here, San Fernando City. Capital ba to? Hindi. Pero dito lang may SM eh, no? SM La Union nga ang tawag dyan. LD. Luwag. At saka lawag. At saka lawag pala, meron na ang lawag. Kaya na, Mike.
Aray ko. First stop. Ano ng lugar na to? Baknotan. Lakas talaga ni Jaime. No, Jaime? Ano, Jaime? Lakas mo, no? Ha? Lakas mo? Lakas sa. Lakas kumain, hindi. Hinahabol mo yun umu-overtake sa'yo eh. Pabagal nyo. Kwentuhan ng kwentuhan. Ikaw mas sa likod para bumilis sa likod. Kwento. Wala namang kwenta. Hindi ko nakikita yung mga signal mo eh. Ha? Mga sign language mo, hindi ko nakikita. Sundan ko lang yung harap. Bagal nung nasa harap. Nauna pa yung naka-big bike. Siyempre big bike yun eh. Construction, sir. Una naman si Jaime. Parang may sumagasa dito oh. Kaya, Ano, sir? Gasahan ata. Oh, inararo to, sir. Kaya nga, una-una na naman. Inararo to, sir. Ayan pa nga bumper eh oh. Hindi, sa bumper, sir. Ay, oo, yung signboard. Signboard. Inararo nga ito. Nararo nila. Ayun yung truck, oh. Ay, truck. Tulog yan. Ng truck nga. Hindi yung gandito, oh. Yung araro niya. May ano dyan, Lloyd? Let's G. Nauna na yung mga walang intercom, sir. Kaya nga. Kalalampas lang namin ng Baknotan. Balawan, sir. Balawan. Ayan, yan. Ayan ang Balawan. Yan, yan. Ayun ang bundok ng Cordillera. Ay, Bangar yun. Welcome to Bangar. So, andito na kami mga kabike gang sa Bangar. Lapit na tayo sa Arco, mga kabike gang ng Ilocos Sur. So, matagal-tagal na rin tayo hindi nakabalik dito. So, andito na tayo mga kabike gang sa boundary ng Ilocos Sur. Welcome to... Bili nga ako nung ano. Welcome to... Ay, hinto yata si Jaime, sir. Kaya mo na si Jaime. Eto to, huminto. Wait lang. Ano ba naman tong si Jaime? Nagbablog ba yan? Huminto eh. Hindi nga. Oo nga, huminto. Ano? Picture muna tayo dito. Mamaya na daw pagbalik para maliwanag. Ikaw, picture ka? Picture mo nga ako. Ha? Picture. Ha? Dapat pabalik na yun. O sige. Picture pa eh. Arte nitong batang to. Arte. Arte eh. Picture ng picture parang bading eh. Stand mo doon, stand mo. Jaime. Sabihin mo nga sir yung yan, sumayad tuloy. Diyan na kaya? Nasanay sana yan. So naka safety mode. Sabi ko sa iyo yung stand mo hindi ako narinig, sumayad tuloy. Stand lang 'yon. I-check mo lagi. Ha? Tanggal yung spring. Cambio ba? Nadali yan nung ano, pag-sayad ng ano, Na-stand. ng stand. Tools? Anong tools? Wala. Wala eh. Anong tools ang need niya? Anong tools kailangan mo? Yung 10. 10? Wala akong tools. Boy, the tools na ta motor mo? Oo.
10 daw sir, Reniel, 10. Walang kung nadala pa yun sa akin. Sabi ko yung stand mo kasi, hindi mo narinig. Saan? Jace. Tama na Jace ba natin? Tama. Dito sa hospital natin, boss. Oh, red top. Gaya mo. Malapit na lumiwanag mga kabike gang. Nakikita na natin ang bundok at nagkukulay orange na din. Ayan. Malapit na kami sa boundary na. Aray. Bakit? Bakit? Ay, oo nga. Aray. Nakagitna ka pala. Pamit na kaliwa. Tumatapat na yung journal ha. O bira. Ay. Sa lubong ng motor. Motor. Oo, ilaw ka ng ilaw. Lulong ng kalsada. Alam mo naman. Sasalubong kami. May motor ha, may motor sa kaliwa. Tingnan nyo kung kakayanin nyo yun. Ano ba? Ano na to? Kandon. Hindi ko lang sir, wait lang. Ayan yan, may diyan may plaza yan, o plaza. Save more. Bayan ng Adesa. Bayan ng Sa Save bayan ng More. Save More. Dito na kami sa bayan ng Save More. 108 109 103, 104 ako. 105, 105, 103, 102. Doon maiwan ang journal kung nagwanan. Oo, pag sinagad mo. Hindi nakasunod si Lloyd eh. Ano yung high speed, max speed mo kanina? Ang 10 ako sir. 110 ka. Ito yung arko ng Kandon. Diversion na yan, di ba sir? Diversion tayo. So dito tayo dadaan mga kabaigang sa diversion ng Kandon. Para Ayan. kita mo yung ano. Marami nagja-jogging eh, basta diversion eh. Oh, good morning Pilipinas. Andito na tayo mga kabaigang sa bypass ng Kandon. So mukhang bago at maganda pa. Tingnan natin. Ganda naman. Woo! Ganda ng Pilipinas. Ganda ng sunrise oh. Wow. Lalapit namin yung plano sa inyo yung 5 years lang. Oo. Lalaki yan. Ay, hindi ko pala yung Ilocos. Ay, ito na yung Santiago yata to sir. Ano yan? Oo, ata. May, dyan sa pagliko niyan sir, meron. Uy. Meron sir, meron. Wala pa. Ay, Meron, meron. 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 Welcome to Santiago. Ayan na nga, Santiago na nga. Puntan natin Vitalis mamaya, silipin lang ba? Wala na sir. Wala na, open. G. Welcome to Santiago. Sabihan mo ako pag meron ha. Motor lang naman, kaya mo yan. Ano, marami pa dyan. Truck. Sir, Bas. Ito na yung daan papunta ng ano, tong kantong to. Skyline. Dito? Oo, Quirino. Oo nga, meron dito sa may Santiago yun. Oo, yun, yung palikong sa kanan. Pwede din yung Cervantes, di ba? Oo. Wow, ang ganda naman. Dito namang hindutan, ay hinduan. Hinduan. Suso Beach kasi sir, oh. Oy, sa bagay, Suso Beach. Maraming hintuan dito. Maraming hindutan dito. Parang sarap mag-swimming ng gantong oras oh. Wow, ganda ah. Hindu. Nakapagpalipad na ako ng drone dito dati nung nag-abra kami. Ay, panay naman tingin ko eh, may pala pakanan pala, pakaliwa.
Ito talaga na Tagal mo na. doon sa ano, Ilocos Sur, may 1 Ilocos. Doon nga yun, sir. Ha? Narbakan pa, hindi ko ba narbakan yung Ganda ng Yung Ilocos. araw. Ganda ng bundok dito, kaya lang brown na brown yung kulay eh. Oh. Oo, sir. Tama na sa inyo. Ganda ng view. Kita natin sa ating harapan, no? Tapos pala yan, farm. Andito tayo, kalalampas lang natin ng Narbacan. Ayan. Ito yun, oh. Ayun na naman, Ano no? ba ito? Saan ka nakatago? Napakaganda ng view dito, mga kabaikang. Kung Ayun yung nakikita ano, niyo bridge, oh. Ilocos Sur. Tapos may mga, ano yung tulay na yun, sir? Yun ata yung ano eh. Ay, hindi ko alam kung yun. Hindi naman ganyan yung tulay sa ano ah. Kasi may arko yan eh. Oo. Kala ko truck nakasalubong, yung pala hindi pa. Meron, sir? Tricycle. Teka, mamaya Saan na. ang tricycle, bira? After tricycle, Oo. open. Then. Police, sir. Ay, pulis. Tatabi ako, sir. Pulis yan eh. Oo, sir. Gamit. Open na. Open. Ata. Pulis eh. Kailangan tumabi. Tricycle, sir. Ayan na. Pagliko dito, matatanaw natin ang tulay. Ayan sa babaw. Kita nyo yan, mga kabaikang. Bawal umubortek. Police pa man din yung nasa harap ko. Oo. Double line pa. Tourist spot pati ito. Namnamin natin ang tourist spot. So ayan sa harapan natin, mga kabaikang. Yung lumang tulay dito, mga kabaikang, naputol yan ng bagyo. Biruin nyo. Wala na. Natanggal na, sir. Last na punta namin, sir. Buo pa yan eh. Ako din, nung last buo pa yan. So Ang taas, imagine niyo naman, mga kabaikang, kung gaano kataas na yung tulay, pero nilampasan pa rin ng tubig kaya naputol. Ayan. So yan ang history niyan. Kaya naputol yan. Inabot yan, oh. Inabot yan ng mataas na tubig. Yan sa bandang yan. Ganda. Sa picture tapos. So yan, yan ang history niyan kung Yung bakit Ilocos naputol. yun nila kinabit natin, di ba? Oh, sa gitna niyan, sir. Tapos paggabi yan, sir, may spotlight yan eh, Oo nga. na gumagalaw. Ganda. Alright. Bakit ang sandi? Pangit. Palawag bigan. Malapit na tayo sa Lawag, Bigan, sir. Bigan na, sir. Bigan na to. Welcome, Bantay, Ilocos Sur. So, andito na tayo, mga kabaikgang, sa bayan ng Bigan. So, mamaya tayo pupunta dyan. Daming pulis. Hindi ba kakain yung maya? Hawan ko sa mga to. Ikaw, sir, hindi ba kakain? Pagkakain kayo, kakain din ako. So, ayan guys, may ceremony dito sa may kanto ng Bigan. So, ang Bigan natin papasok pa sa kaliwa. Kung nakikita nyo yun, Bigan. Ayun. So, meron silang program dito. Ayan. Pa-red carpet pa, oh. Kay Rizal. Sino yan? Si Rizal ba yan? Si Rizal, sir. Oo. Ayan, meron sila doon. Program. Ano, Lustok? Lusok? Santo Domingo. Santo Domingo? Ba? So, dito na tayo, mga kabaikgang, sa bayan ng Santo Domingo. Santo Dito, Domingo yun, 7-Eleven pamilihang naman bayan ng Santo Domingo. Ayun, oh. Kainan ng bakers, ano pala. Bakery, sir. Shawarma? Bakery. Yung kainan nang hanapin nyo. Parang- Kainan. Parang kulang yung dala kong 1,000, sir. Ha? Parang kulang 1,000 dala ko. Ay, bandar siya ang dala ko, sir. Ang tipid mo eh. 500 ang budget eh. Akala ko itipid na ako, mas tipid ka pa pala. Sabi, ano, tulak na lang doon kung hindi umabot. Iyari. Ang habang tulakan na ah. Yari, hindi ba naman itong brand ako? Dito kami kakain.
hours mo, boy. Hindi ako sanay dun ah. Balik na ba tayo? Ha? Balik na ba? Tara na! Hala, bakla! Bading! Bading! Gustong bumalik! Susuko! Tama kayo. Susuko, bading! Nandito kami sa Kabugaw. Katatapos lang natin mag-breakfast sa Jollibee. At diretso tayo ng Paway. So ito yung papuntang Lawag na. Pag gano'n. Tubig. Video lang mamaya, sir. Sige sir. Kita na eh. Init nga dyan sir. Hindi ko pala kinuha. G daw G. G. Bayan ng Kabugaw. Dito kami nag-breakfast ng 8 o'clock sa bayan ng Kabugaw. Alas 10. Bali 8 hours. Ang dami ko yung mga checkpoint. Ah, yan ang pulis oh. Wala, diretso lang. Oh, maraming checkpoint dito pero usually hindi naman kami nagpapahinto. Parang mga assistance to mga to. Parang lang. Assistance to. Hindi talaga sila nagpapahinto. Ayan. Bagong ginagawa. Ano yan? Tayo ba tayo ng Lawag? Ilocos, Umay. Ano yan? Gumagawa na naman sila ng attraction din na arko ah. Pagandahan na arko dito. Gilid-gilid sir. Ay, yan na! Ilocos Norte! Woo! Hindi pa kayo. Ayan na, ayan na. Ito ba tayo dyan? Mamaya? Mamaya ngayon na. Sige, pwede mamaya na. Ayan. So ayan mga kabaygang, we're here at Ilocos Norte. So andito na tayo, Ilocos Norte. So nalampasan na natin ang probinsya ng Ilocos Sur. So Ilocos Norte tayo. So picture tayo dyan mamaya mga kabaygang. Lawak na ano eh, mga flood control eh. Oo, Paway. Wow. Where, Paway, Lawag, Lawag. kaliwa, kanan. So, Kurimao. And then Lawag tayo sa kanan. Let's G. Paway. Pwede mo nang pasukan yun. Bayan ng Mariano Marcos Memorial Hospital. O, Mariano na. Ay, wala dyan naman tong tricycle na yun. Bas talaga, hindi nagtitingin sa mirror. Ito malalaki eh. Hindi nakatingin sa mirror eh. San Nicolas. Oh, laking palayok. Ano kayong laman yan? Parang sa Kalamba. May ganyan sa Kalamba eh. Oo. Ang ganda ng simbahan nila dito. Lumang luma. Welcome to Lawag. Yan. Woo, Lawag. Lawag City. So ayan mga kabaygang, andito na tayo sa Lawag City. Nadaanan na natin ang arko.
At nakita na natin yung city ng Lawag City to sa harapan natin. Lawag City yan. Yan. Second time, tama ba? Third time yan. Third time na tayo dito napadaan. Lawag City. Oo nga. Ang ganda yung munisipyo nila, parang White House. Yan ang municipal nila. Oo nga, Capitol. Capital of Lawag. Ayan. Ganda No parking daw. Straight. Saan ba tayo dapat? Kaliwa. This way to Pagudpod. Ayan, diretso lang naman yan eh. Nandito tayo sir, left? Oo, hindi ko alam. Ba't doon nakaturo naman nga eh? Kaya, dito naman yun. Pagudpod. So, Tama naman yan. para alam po dyan, no? Oo. So, ito yung Ilocos Norte Capital. Yan. Dito na tayo sa Lawag, mga kabaiggang. Alit yung saan natin sir. Mali daw. So itong dinadaanan natin, mga kabaiggang, ito ay ang bypass road ng Lawag. Maluwang din, oh. Akala ko mataas eh. Malamang kaliwa tayo sir, no? Oo, baka malapit na nga tayo dito kanina. Bigat, layo pa nun. Iba yata ito. Yan pa rin yun. Ito yung pasok. Matagal na to sir, ito yung pasok namin sa ano dati. Oo. Tibay ng sniper. Sir, kung mga sir, oh. Malapit. Malapit na yan. Bulubundukin na yan eh. To all the girls I love. Malapit na tayo, sir. Ito na, diretso lang. Purpurawang. Ganda ng kalsada, sir. Ay, biglang bagsak. Uy, Kakasabi ko lang eh. bumati agad. Monobelo. Kababati lang eh. Nagpakita agad. Ang linis ng kalsada, mga kabaiggang, oh. Grabe. Naka 100 na naman tayo. 103. To all the girls I love before. Hatawan giorno, sir. Hatawan giorno. Hataw eh. Before clear. Here. Grabe, linis ng daan. Woo! 106. Ganda ng daan. Ganda. Ay, Ganda ng daan. bahayan na ulit.
Grabing uwas-wasan ito pag ganito kaganda ang daan. Yan na, Burgos. Woo! Welcome to Burgos. Ito na, Banggi na to eh. Burgos sa ata ang Banggi eh. Banggi, Burgos. Daming tao dun. Mahangin! Ayun. Sarap! Ooh, look at that view. Ganda mga kabaygang, oh. Galing. Mahangin nga. Ganda ng view mga kabaygang. Ayan, oh. May mga ilang manlalakbay na humihinto talaga dun. Ayun na, sir. Ayan na. Ayun na, sir. Ayun na. Ayun na mga kabaygang. Dami oh. May nakikita na tayong windmill. Ayan na, oh. Yun, ang dami. Ay, sir. Woo! Kita na natin ang mga arko. Kita na natin ang mga windmill sa Kapurpurawan. Sir. Ayan. Boom, register. Mayroon lagi yan, sir. 20 peso. Magkano daw? Ang alam dyan. Hindi ko pang anog sa asit na pala mo ng palgo. Hinit, saan daw tayo? Diyan? Aray ko. Binangga ko kasi. Magkano daw, sir? Hindi ko alam. Doon ata may registration, sir. May ticket daw doon. Sa loob? Bago, no? Baka sa harap tayo mag-park o dito, oh. Dito, sir. Pwede dito. Hinit dyan. Ito. Ah! So, dito na tayo mga kabaygang sa ano to? Kapurpurawan. Kapurpurawan. So magre-register daw dito. Grabe init. So pa-register muna tayo dito. Oh, dami na. So ayan na mga kabaygang, nakikita na natin dito yung mga windmill na napakalalaki. Ang laki Ayan, ng oh. fan. Ang laki. Ang laki. Ang daming buhat dito. So pag nilapitan natin yan, lalong malaki yan. Sabi sir, sa top may malaki doon. Ang dami. Baka bawal mag-drone dito Yun ang hindi ko alam. Pwede ata ka. kasi solar ano. Baka ayaw nila ipakita yan. Ayan, oh. Laki. Lalaki, oh. Laki. Pahinga tayo ng konti dito. Oo, pahinga tayo dyan, sir. Kumaamin na to, sir. Ha? Kumaamin na to. Tapos may solar plant pa, oh. You know, daming solar. Kaya nga. You know, solar farm, oh. Ang dami, oh. Mga solar panel sa baba, oh. Ang ganda, mga kabaygang. So, ayan, oh. Mga panel. Tapos yan yung mga windmill na nandito sa ating kapaligiran. Napakalalaki. Dami. Yan na, ang laki na ito. Makabigusan na ako nito. Bibigwasan ka. Oh, sir, dati kung naglalagay dito sa ngayon eh. Lalaki, oh. Lalaki, oh. Yan, oh. Ayan, kabaygang. Ang lingon na, nasa likod ko na iba. Napapaligiran tayo, sir. Oo. Yan, sir. Ayan, oh.
haba na nito. Dati ang short lang nito. Ang lalaki oh. Parang ang baba lang eh oh. Meron dun eh, banda doon. Kabilang talaga. Ang dami. Kabas kami dun dyan, kung kami dito. Oh, nakabas kayo? Parang nag-outing. Ang laki oh. Grabe, ang ganda, laki. Bagong gawa lang yan, sir. Oh. Bagong gawa. May inaano. Saan? Ah, ito? Oo, ito. Kaya nga. Mga bagong gawa. Dami ako. Dami. Kaya pala mahangin dito. Dami electric fan. Ano lalaki pa? Yan kasi. Basta kayo. Pwede malapit na no. Ito lang ito dati, sir. Kita yan lang. Grabe ka naman. Ay, pababa pa yan sir ah. May horseback riding dito, sir. Ito na ba yun? Yung sa may tabing dagat? Oh. Na windmill? Tabing dagat. Iba pa, sir. Iba pa yun? Dun pa yun. Oo. Pero may labas ito sa kabila, di ba sir? Oo. Dito lang palang parking area, sir. Parking area. Eh, hindi na tayo bababa. Hanggang dito lang to? Ay, hindi pala ito yung sa tabing dagat. Meron yan, sir. Tabing dagat dyan banda. Saan? Saan ang daan? Dyan, lakad na tayo. Yung may mga windmill sa tabing dagat? Iba pa yun, sir. Akala ko ito yun. Kapurpurawan lang to, sir. Karpupurawan. Kapurpurawan. Kapurpurawan, sir. Opo. Ha? Ang init. Ha? So, ayan mga kabaigang, andito tayo ngayon sa Kapurpurawan. So, nakikita nyo dito mga malalaking windmill na nakikita, napakalaki. At dito sa bandang kaliwang to ang tinatawag na rock formation. So, marami dito makikita kaya pag pumunta kayo dito. Pero dito mga kabaigang, bawal dito magpalipad ng drone. Kaya wag kang papalipad dito ng drone. So ayan mga kabaigang, andito tayo sa Kapurpurawan windmill. So bukod yun sa Banggi. Banggi yung isa no? Polo. Oo, sir. Banggi yun. Kala mo naman terorista naman. May libingan dito, ang daming cross. So dito mga kabaigang, bawal dito magpalipad ng drone. Kaya kung may drone kayong dala, bawal magpalipad. Yun, pwede pali pa rin. So pwedeng palipad rin to. Doon kasama namin. Saan? Ano makikita dyan sir? Ano makikita? Ako, sir. Ako yung makikita mo. Talaga? Ang galing. Ang galing. Doon sa baba. Rock formation. May bayad? May bayad yan. Ha? Try mo din may pako sa cross. Hindi ka naman dun sa LEC papasok. Yung sakap mga pro. Yan guys, maghahalo-halo muna kami pampaano ng lamig. Halo-halo, buko juice, ice candy.